Uh, tumindi daw po mga kababayan yung inflation, yung uh, pagtaas ng presyo ng mga bilihin, lumipad ng uh, lumipad. <laughs> Ayan po, mga kababayan yung uh, balita ngayon sa Philippine Star. Di ba na no, yan, Mr. Maravilla? Siguradong mababas naman yan yung ating Pangulong Bongbong Marcos. Malamang, ganun nga po. Pagpipista na naman po ng mga critics ang uh, balitang ito. Left and right na naman po na banat. <laughs> Ikaw niya, Mr. Maravillas. Natuwa ka ba? Kalma lang po tayo. Kalma. <laughs> Tiwala lang, mga kababayan. Di ano niya, Mr. Maravillas, yung uh, aksyon ng gobyerno? May aksyon po. At saka po, pag ganito talaga na bermans. months, October na po, di ba? O November, December, Normal po yon yung pagtaas ng ano ng uh, presyo ng mga bilihin kasi po uh, tatanggap naman ng mga bonuses. <laughs> Di ba? Yung mga yung mga workers pa may pambili naman. <laughs> But before ko mga kababayan ibigay sa inyo kung ano yung aksyon na ginagawa ng ating gobyerno para hindi po kayo mag-alala. Click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel. Like and share na rin po ninyo ng ating video. At uh, hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa. Huwag na rin po ninyo na-skip yung ating mga commercial ads. Para kahit uh, mataas yung uh, presyo, tumas pa ng tumas yung presyo ng ating mga bilihin, may pambili po tayo ng bigas. Ayos pa? Ah, uh, yan po, mga kababayan ng mga kaindik-indik <laughs> uh, na balita tumaas sa 14-year high. Ah, uh, lumipad, mga kababayan, ng presyo ng ating uh, mga bilihin. Ah, uh, yan po, ang sabi dyan sa report ng uh, Philippine Star. Ikaw niya, Mr. Marabillas, relax ka lang kasi tuloy-tuloy lang ang ano, ang binta-binta uh, mo. <laughs> Tuloy lang po tayo sa ating pag buhay. Huwag mawalan. Tiwala lang po eh. Huwag mawalan ng pag-asa. Sasabi rito sa balita, The Philippine Statistics Authority, PSA, reported that the inflation rate for September 2023 climbed to 6.1%, primarily driven by sharp rises in food prices. Yung uh, pagkain po, yung uh, tumaas, especially yung bigas and the constant increase in transportation cost dahil po sa patuloy na pagtaas ng presyo ng uh, petrolyo. Ayan po mga kababayan ang uh, sabi, the inflation which uh, measures how prices, how much prices for everyday goods and services are going up was faster last month dan the 5.3% uh, recorded noong Agosto po but is is slightly lower mga kababayan sa 6.9% uh, noong uh, september noong isang taon so ibig sabihin po nag-improve naman po mga kababayan hindi kasing taas noong isang taon so sabi diyan mga kababayan rice prices in september surged by 17.9% higher than the 8.7% recorded noong Agosto and the highest since 2009 daw when rice inflation peak at 22.9% Pero sabi dyan mga kababayan ito ang yung latest figure falls within the 5.3 to 6.1% na pinorkas po uh, ng Banko Sentral ng Pilipinas sa buwan ng September but is still above the Central Bank's 2 to 4 inflation target. The headline uh, the 6.1 headline inflation rate is the highest daw recorded figure in 4 months with May also recording 6.1 percent inflation rate. Increasing food and fuel prices post the country's inflation na trend back upwards in August. Sabi dito sa balita, and inflation remains the most pressing issue among Filipinos and the key issue that caused most surveyors to be dissatisfied with President Ferdinand Marcos Jr. according to September uh, survey ng uh, Pulse Asia. Kaya po lumabog yung... Uh, Uh, trust rating ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Pero sabi ng ating Pangulo, naintindihan ko anya talaga. Naintindihan ko naman anya ang, uh, ang reklamo ng ating mga mamamayang Pilipino kasi anya talagang tumaas yung presyo ng ating uh, mga bilihin. Kaya ito anya yung ating tinututukan. Yan yung uh, reaksyon mga kababayan ng ating uh, Pangulo ng interview ng Mainstream Media in relation doon sa pagbulusok ng uh, trust rating niya po sa Pulse Asia Survey. Totoo naman po, may ginagawa talaga yung ating uh, gobyerno. Magkikita naman po ninyo ang mga actions ng ating uh, Pangulo. Hindi man po manhid yung ating uh, presidente. Alam na alam niya kung uh, ano yung uh, nangyayari sa paligid. Kasi po, ikot siya ng ikot eh. So yan po ang mga actions na ginagawa ng ating gobyerno. Ayan o, DSWD nag uh, nagbigay po ng mga food stamp. Food stamp program providing monthly meal augmentation of 3,000 uh, pesos for food the poor families, pregnant and nursing uh, mothers. 10,000 ano uh, pesos cash subsidy to 78,000 farmers. In the four-piece program, yung LTFRB naman po provided fuel subsidies to 74,089 public utility vehicles as of September 27, 2023. Yung mga rice farmers said to receive 5,000 pesos assistance naman po. To support productivity amid rising uh, production costs Yan po ang ating uh, Pangulong Bongbong Marcos May mga ginagawa other than yung mga uh, bigas na sako-sako uh, Pinagmumud-mud niya mga kababayan Doon sa mga poor communities Yung galing sa mga smugglers <laughs> O oh, diba? Oh, yan po mga kababayan, yung pangmumodmod ng ating uh, Pangulong Bongbong Marcos. Ah, ikita din niyo pa, mga kababayan. Ayon. Ah, ah, siging pangmodmod ng ating Pangulo. Ganon, mga kababayan, talagang uh, ramdam niya kasi yung pangangailangan ng ating mga Mamamayang Pilipino ah, Ito pa mga kababayan Yung National Food uh, Authority Council Raised palay buying prices to benefit Filipino farmers Yung dry palay uh, Ginawa niya mga kababayan 23 pesos Galing sa 19 pesos Yung wet palay 19 pesos na po Yung uh, bilihan ng uh, National Food Authority Galing sa dating 16 pesos So sabi dyan, the issuance of Executive Order 41 is expected to reduce the cost of agricultural products by suspending the collection of pasture fees on national roads. So malinaw po mga kababayan, na kahit uh, may inflation rate na 6.1% may mga interventions na, na ginawa 'yung ating mga uh, government officials sa pangunguna ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Abang si Inday po. <laughs> Yan ka na naman na niya, Mr. Maravillas. Ah, busy-busy sa pag-defend ng ganyang <laughs> ah, kinasaglakan na kontrobersi <laughs> na confidential funds. Pero, tinanggal pa rin ng kongreso po. Tama yon Tama yung aksyon ng uh, ating uh, mga congressmen. So yung ating gobyerno po is uh, committed to supporting consumers and farmers as inflation rises in September uh, 2023, sabi po ng NEDA. Ayan po mga gababayan, uh, sabi sa report na pinalabas ng Presidential Communications Office, the National Economic and Development Authority, yung NEDA, reassures the public that the government will continue supporting the most vulnerable sectors while implementing necessary measures to respond to the rising prices as inflation uh, eats up in September 2023. sabi po ni Secretary Balisakan that the government through the interagency committee adya uh, on inflation and market outlook, is proactively monitoring the demand and supply situation, particularly of key commodities to provide uh, the president and the cabinet with appropriate and timely policy recommendations. So sabi niya po, as we implement any short-term measures to ease the negative effects of inflation, it is imperative that we also address our long-term uh, food supply. Issues by providing support to our local farmers to boost their productivity and resilience. This include investing in irrigation, modern uh, high-yielding varieties, pest control, and logistics, sabi po ni Balisakan. So tuloy-tuloy mga kababayan ang uh, mga efforts na ginagawa ng ating gobyerno para maibsan ang uh, kalagayan ng ating mga mamamayan. And in fact, dyan sa Metro Manila po, pabababa, uh, pababahain ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang uh, bigas. <laughs> dyan sa Metro Manila, babaha po dyan, hindi ng uh, tubig baha, <laughs> kundi ng bigas. Ayan po, mga kababayan, yung uh, naging otos ng ating uh, Pangulong Bongbong Marcos. Ah, Marcos orders Rice Distribution in NCR Talagang uh, matindi po Ang daming bigas po na nakumpis ka Yung Bureau of Customs Galing sa mga smugglers hindi <laughs> <laughs> ba? O oh, po, sabi diyan President uh, Ferdinand Marcos has instructed House Speaker Martin uh, Romualdez to initiate An activity for increasing rice prices in the region. Talagang uh, mga kababayan ang uh, kanang kamay niya. <laughs> ang kanang kamay niya mga kababayan, siyempre si Pinsan. Siya yung tini-training ng ating Pangulong uh, Bongbong Marcos. Pero hindi man niya sinabi <laughs> na siyang uh, magiging successor ko anya. Ito si Martin. What? <laughs> ang pangalan niya, Ferdinand Martin. Uh, di ba malinaw <laughs> ngayong autos niya kay Martin Romualdez mag-initiate kanya ng mga activity para uh, dagdagan natin yung uh, yung tulong na binibigay natin sa mga uh, mahihirap nating kababayan yung bigas sabi ng pangulo Nung tinitingnan namin kahapon yung statistics ang problema talaga ay dito sa NCR dito mataas ang presyo ng bigas. Sa ibang lugar ngayon, pag uh, tinitingnan natin ang uh, presyuhan, mas uh, mababa na sa price cap. Kaya doon sa ibang lugar, medyo maayos sabi ng ating pangulo. The president cited the slow delivery of rice to Metro Manila as well as yung uh, uh, high transportation and storage saka processing fees gayaan niya nagbuo ang House of Representatives ng isang programa na para sa mga NCR congressmen there are 33 NCR congressmen ngayon ang gagawin is the 33 NCR congressmen will be giving the assistance na magbibigay tayo ng bigas doon sa iba't ibang area dito anya sa Metro Manila Payag ng ating Pangulong bongbong Marcos. So yun mga kababayan, ah, abang kayo dyan sa Metro Manila. Babaha ng bigas sa bawat distrito ng ating mga congressmen. Si Martin Romaldes ang bahala sa inyo dyan. <laughs> yun ang napag-utusan ng ating Pangulong bongbong So sabi niya, that is anya, another measure that we are uh, undertaking para naman hindi basta hindi basta pinababayaan na basta uh, uh, basta maayos na yung price cap alisin na lang uh, natin tapos na hindi pa tapos 'to marami marami pa tayong uh, ginagawa para tiyakin na maintain ma-maintain natin ang presyo sabi ng ating pangulong Bongbong o, ah, di ba, mga kababayan? Ayos na ayos yung tandem ng magpinsan. Ayos na ayos sa niya, Mr. Marabilas talaga. Yung uh, Marcos Romualdez. Pak na pak niya talaga, Mr. Marabilas. <laughs> ayos. Ayos na ayos sa niya. Ayan man lang po, mga kababayan. Baka lang gusto ninyo itong itry. Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses. In affected area Mainam po sa paninigas ng mga kaso-kasuan Ito naman po Automax uh, Radiant Serum Sa mukha naman yung application Anti-aging siya po You will look 10 years younger than your age Sa mga cancer patients naman po Baka lang gusto ninyo itong itry Neng siya red mix sa uh, Fruit drink Di man po siya gamot, food supplement siya Kaya lang gawa siya mga kababayan sa Goji Berry Yung Goji Berry may Anti-cancer anti properties o yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos! Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.